sa town center. Papunta na kami dyan ng Lingayen. Ito ang ano, farewell ni BP. Farewell trail ni BP. Ayan. Wait lang dyan, papunta na kami dyan. Adventure oh, kurba ito. Kaya nga eh. Pero pag basa hindi pwede. Hello, Richard Lee. Gagayain ko yung off-road na mabilis. Ito, Race in Peace Bigfoot.
Putang ina. Kutsinta ang takbo namin sa bundok, animal. 3 LPs Bigfoot. Mga bangga mo si Master, ha? Bagal ka naman. Okay ba? Richard Lee, boss. Ba rin. Yan yung magmahal ng sasakyan. Yan yung maglambing. Saan tayo pupunta? Titingnan natin yung ihi ng ano. Titingnan natin yung ihi ng bundok. Sige. Ano masasabi mo, Ranat, sa ano natin? Trail natin? Sa trailing natin? May tiling tayo eh. 5-5 trailing. Dito tayo paparking? Lalakarin natin yon? Kaya ang puti dyan. No? Ano mo, Drisa? Sige. Sige, muna ka. Foggy morning at Labrador Digital Tower. Yan. Maganda mag-trail dito. Malamig din, parang maliko. Sarap. Palakpak. Oh, wow. Dito yung madulas na part. Pero kaya. Kasi walang puti. Sand in gravel in limestone. Ito na yung pagoy. Ayun. Foggy morning. Alas 9 na ito ng umaga, alas 10 na ng umaga, pero foggy pa rin dito sa Labrador. Ang taas pala nito. Grabe oh. Here oh. See the fog? Foggy pa siya. 10 o'clock in the morning, but it's still foggy here in Labrador. Can't get in there. So I was listening to Temper 7 1 FM and with DJ Albert. How mother son? See that? This is what we call trailing. Dogs on the front. Dog Jerome on the front. Okay. Sir Chilat yan, mabasa. Walang iwanan. Punta pa kami ng falls para maligo kami. Magkakaw-kaw daw si Vice.
Hey. Hey. Chicken! Hey. Kalak. Low. Up. Okay, low. Kanan. Manubela, kanan. Nandito po kami ngayon sa may tower site ng Globe sa Labrador. Ito pang... sige. Yan po yung spokesperson ng grupo, si Ranat. Yung bodybuild namin. Bodybuilder. Ayaw. Si Jeff. Ito kayo. Pastor. Yup. Guys. Yan. Sila madam. As you see, ang liliit ng bahay. Sa taas kami ng bundok, tower. Wow. Ganda oh. Success yung trail namin. Kinuha namin ng half day. Daming bulilyaso eh. Nabudol kami sa light trail. Ganda. Pag high tide, dito na tayo akyat. Alam mo na kung hindi ka Oo. Dagat na pala yan, no? Dagat ng Lingayen Golf. Ang galing, oh. Paano nila nadala yan dito? Ang malaki. Wow! Eagle, oh. No. Fly high, eagles. Ito yung tinatawag natin GPS train. Ayaw mo na, Papa. Ayaw mo na. Ano bang masasabi niyo, ma'am, dito po sa place na pinuntahan natin? Ang hirap. Ang hirap marating. Success naman Pero po. successful naman. Yay! Eto. We're gonna interview this guy. High press. What can you say about the place, sir? Yes, it's nature, man. It's like Like an escape from the city. Yeah. From the busy traffic. Yeah. Thank you, Chief, for bringing us here, huh? It's a Next reset time. button for us. Although there's difficulties. Major. Major difficult. Major difficulties. Makes me sweat like Yes. isang timba po.